Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng kaibigan ng tiyuhin ko. Ang layo naitago na lang natin sa pangalang Jose. Taong 1980. Panitan, Capiz. Itong mga panahong ito, isang bodyguard ng mayor itong si Jose. Dati siyang sundalo na nagbitiw dahil sa kahilingan ng kanyang ina. Noong mga panahong siya ay nasa serbisyo pa, na destino si Jose sa bahagi ng Mindanao. At dahil sa isang engkwentro na kinasangkutan nito, ay kamuntika na itong mamatay. Kaya nakiusap ang kanyang ina na magbitiw na siya sa pagiging sundalo. At dahil nag-iisang anak lamang itong si Jose, pinaunlakan niya ang kahilingan ng kanyang ina. Matapos makalabas ng ospital, agad na itong nagpaalam na magbibitiw na siya sa kanyang tungkulin. Pagkatapos ng ilang buwang pagpapagaling, ay kinuha naman siya ng mayor ng bayan bilang personal bodyguard. Dahil na din sa track record niya sa serbisyo. Hindi naman mapanganib ang trabahong yon, kaya sumang-ayon na lamang ang kanyang mga magulang. Konting description lang tungkol kay Jose. Isang matangkad na binata itong si Jose na nasa 6 na talampakan ng taas at napakalaki ng pangangatawan. Makikita din sa kanya ang tindig ng isang matapang at walang kinakatakutang tao. Dahilan kung bakit kinuha siya ng mayor para maging alalay nito. Nag-iisa lamang siyang bodyguard ng mayor at masasabing lubos ang tiwala ng mayor sa kanya. Isinasama niya ito sa lahat ng mga lakad niya, maging sa mga bakasyon. At dahil sa pagsama niya sa mayor, ay naganap ang isang kakaibang karanasan na nagpabago sa buong pagkatao nitong si Jose. Inaya siya ng mayor na pumunta sa isang resort sa probinsya sa kadahilanang may kasal itong dadaluhan. Siyempre, hindi siya pwedeng tumanggi. Utos yun ng boss niya. Kaya kaagad na siyang nagpaalam sa kanyang mga magulang dahil 3 araw siyang hindi makakauwi. Nasanay naman na ang kanyang ina dahil sa palaging pag-alis nito ng ilang araw. Mag-iingat ka, Jose, Hindi mo kabisado ang lugar na yon. Mag-iingat ka't lalo na sa mga kinakain mo. Baka taniman ka ng lason. Wika ng kanyang ama. Opo, tay. Tatandaan ko po ang sinabi ninyo. Sige ho. Mauna na ho ko't naghihintay na si mayor. Mamaya magalit na naman yun . Wika ni Jose sabay yakap sa kanyang mga magulang. Masasabing isang ulirang anak itong si Jose. Bagaman laging wala sa bahay, ay sinisigurado naman niyang maaalagaan ng husto ang mga magulang niya. At bago siya tumuloy papunta sa bahay ng mayor, ay dumaan muna siya sa bahay ng pinsan niyang si Ruel para ihabilin ang kanyang mga magulang. Nag-iwan din siya ng konting pera para panggastos ng mga ito habang wala siya. Pagdating niya sa bahay ng mayor, naghihintay na ito sa balkonahe ng kanilang bahay. Nga pala, kung hindi ninyo na itatanong, ang mayor at si Jose ay hindi nagkakalayo ng edad. Mas matanda lang ito ng 5 taon kay Jose. Kaya medyo nakakasakay si Jose sa mga pinaggagawa ng mayor. At masasabing, bukod sa pagiging bodyguard ni Jose, ay naging malapit na din niyang kaibigan ang taong yon. O ano, Jose? Tara na. Tanong ng mayor. Kanina ka pa ba dyan, boss? Pasensya ka na, Dumaan pa kasi ako sa pinsan ko para ihabilin sila nanay . Tara. Tugon ni Jose at agad na silang sumakay sa sasakyan at nagsimula ng bumiyahe. Habang nasa daan ay naitanong ni Jose kay Mayor
kung saan sila pupunta. At sinabi naman ng mayor na sa bahagi yon ng Ivisan Capiz. Napakaganda ng lugar na yon. Isa yung pribadong beach resort na pagmamay-ari ng mga magulang niya. Ah, doon ba gaganapin ang kasalan? Teka, sino naman ang ikakasal? Tanong ni Jose. Pinsan ko ang ikakasal. Tugon nito. At pagdating sa lugar, nakita ni Jose ang napakagandang tanawin. Ang villa ay nakatayo sa isang tuktok ng burol na tanaw ang maputing buhangin at napakalinaw na tubig ng karagatan. Habang nagmamasid sa paligid, nilapitan siya ng mayor at sinabihan ng, Nga pala, Jose, huwag kang maglalalayo sa villa, ah. Di naman sa tinatakot kita, pero maraming aswang dito. Natatawa-tawang sabi ng mayor. Sus naman, boss. Naniniwala ka ba sa mga ganun? Tanong nito sa mayor. Agad namang tumawa ang mayor at sinabi niyang, Ano ka ba? Hindi masama kung maniniwala ka. Nung hapon ding yon, ay nag-inuman silang dalawa ng mayor. Kinabukasan na kasi ang kasal, kaya marami ding tao ang nag-aayos ng mga palamuti sa paligid. Habang nag-iinuman, ay may napansing kakaiba si Jose sa mga taong nag-aayos. May 3 lalaki. Ang palinga-linga ng tingin sa paligid na tila ba may kung anong hinahanap. Kaya kaagad niya itong itinimbre sa mayor. Ngunit ang sabi naman nito ay hayaan lang. Pero hindi talaga mapakali si Jose dahil nararamdaman niyang may gagawing hindi maganda yung 3 tao na yon. Hindi niya inalis ang kanyang tingin sa mga ito. At nang magpaalam na ang mayor na matutulog, ay agad niyang nilapitan ang 3 kalalakihan. Hindi niya kinumpronta ang mga ito. Sa halip ay nagkunwari siyang nagbubuhat ng mga bangko upang makalapit siya ng husto sa mga ito at marinig kung ano ang pinag-uusapan nila. Siguraduhin mong walang makakahalata ng mga inilagay niyo sa paligid. Pagkatapos niyo dyan, umalis na tayo. Wika ng isa. At nang matapos na sila sa mga gagawin nila, ay dali-dali nang lumabas ang 3 lalaki. Sinundan naman ito ni Jose. At pagdating sa labas ng villa, ay agad din silang naghiwa-hiwalay. Sinundan niya ang isa sa mga ito upang kumprontahin. At nang maabutan niya ito, agad niyang tinutukan ng barel sa likod ang lalaki. Huwag kang kikilos kung ayaw mong samain ka. Wika ni Jose. At agad namang nagtaas ng kamay ang lalaki. Bakit po? Ano pong kasalanan ko? Tanong nito kay Jose. Yung usapan ninyo kanina. Ano ang nilagay ninyo sa lugar? Magsalita ka kundi puputukan talaga kita. Muling paninindak ni Jose. Humarap sa kanya ang lalaki at agad na nagsalita ng, Wala naman. At kung ano man ang nilagay namin doon, para yun sa ikabubuti ng lahat. Wika nito sabay tapik ng barel ni Jose at tumakbo ito papasok sa magubat na parte ng lugar. Hahabulin pa sana ito ni Jose pero sobrang dilim ng paligid. Kaya nagpasya na lamang siyang bumalik. Kinabukasan, maagang nagising si Jose upang balaan ang mayor sa mga nangyari kagabi. Boss, naalala mo ba yung 3 lalaki na sinabi ko sa'yo? May ginawa sila kagabi. At ang kinakatakot ko, baka maraming mapahamak dahil doon. Alalang wika ni Jose. Yun ba? Huwag ka masyadong mag-alala, Jose.
Hindi tayo mapapahamak dito at walang mangyayaring masama sa atin. Kaya ipanatag mo yung kalooban mo. Konti na lang talaga sasabihin kong natatakot ka na sa mga tao dito eh. Ano? Huwag mo nang itanggi, natatakot ka ano? Matawa-tawang sabi ng mayor at agad na itong pumasok ng banyo para maligo. Ngunit talagang hindi mapakali itong si Jose, kaya minabuti niyang magmatsyag ng mabuti sa lugar. At habang ginaganap ang kasalan, ay nakita niya ulit ang 3 kalalakihan. Masama ang tingin sa kanya ng isa sa mga ito. Yun yung lalaking tinutukan niya ng baril. Hindi niya ito inalisan ng titig dahil sa pag-aakalang may masama itong gagawin. Pero laking gulat niya nang may lumapit sa kanyang matanda na mga nasa edad 60. Naupo ito sa tabi niya at nagsalita. Ikaw ba ang alalay ni Joaquin? Nagsumbong sa akin ang isa sa mga mag-aaral ko na tinutukan mo daw siya ng baril kagabi. Wika ng matanda. At napagtanto nito na ang taong tinutukoy ng matanda ay ang isa sa mga lalaki. Opo, Tang. Tinanong ko lang naman siya dahil kahina-hinala ang kilos nilang 3 eh. Tugon ni Jose na agad namang tinawanan ng matanda at ipinaliwanag nito kay Jose ang dahilan. Alam mo, iho, may mga kaaway ang pamilya nila Joaquin sa lugar na ito. Mga kaaway na gagawin ng lahat upang makuha ang gusto nila. At ang mga kaaway na ito ay hindi kayang patumbahin ng hawak-hawak mong barel. Wika ng matanda habang sinisipat-sipat nito ang baril ni Jose na labis namang ikinagulo ng isip ni Jose. Teka lang, ano po bang ibig ninyong sabihin, Tang? Anong hindi kayang tabla ng baril? Takang tanong nito sa matanda. Ang mga tinutukoy ko ay ang mga taong may kaalaman sa mahikang itim, mga aswang at mangkukulam. At marahil ay tinatanong mo sa sarili mo kung ano ako ano. Ako ay isang manggaaw. Wika ng matanda. Bago sa pandinig ni Jose ang salitang yon, kaya agad din niyang tinanong ang matanda kung ano ang ibig sabihin nun. Ipinaliwanag naman ng matanda sa kanya ang lahat. Ayon sa matanda, ang mga manggaaw na kagaya niya ay ang mga manggagamot na inilalaan ang sarili sa pakikipaglaban sa mga aswang at iba pang mga elemento. Hindi mapaniwalaan ni Jose ang mga sinasabi ng matanda. Ngunit kahit ganon, ay hindi inalis ni Jose ang posibilidad na maaaring totoo ang sinasabi ng matanda sa kanya. Makiramdam ka ng maayos, iho. Dahil tiyak ngayong araw na ito ay magpapakita ang mga kaaway na sinasabi ko. Wika ng matanda. At agad na din itong umalis. Sinunod ni Jose ang bili ng matanda. At nung matapos na ang kasalan, habang kumakain ang mga tao, ay nag-ikot si Jose sa paligid. Nakita niya ang matanda at ang 3 kalalakihang paikot-ikot din. Hindi sinasadyang nahulog ng isa sa mga lalaki ang kanyang dalang punyal. Isa itong punyal na gawa sa purong tanso. Dinampot ito ng lalaki at tumitig kay Jose. Wala namang kakaibang nangyari noong mismong handaan. Pero kinagabihan, laking gulat ni Jose na habang nagpapahinga siya ay bigla na lamang siyang nakarinig ng mga sigawan mula sa labas ng villa. Dali-dali siyang tumakbo papalabas, bit-bit ang kanyang baril. Pagdating niya sa labas, ay may nakita siyang ilang tao na nakahandusay sa daan. At sa gawing dulo, ay nakita niyang nagbubuno ang 2 tao.
Nang lapitan niya ang mga ito, namukaan niya ang isa sa kanila. At yun ay ang matandang nakausap niya. Agad niyang ikinasa ang kanyang baril at pinutukan ng taong umaatake sa matanda. Laking gulat niya dahil hindi man lang ito nakaramdam. Sinasabi ko sa iyo, iho, na hindi tinatabla ng bala ng baril ang mga ito, kaya itigil mo yan! Wika ng matanda. At maya-maya pa ay lumitaw ang isa pang lalaki at tinadyakan yung matanda. Akmang tatakbo pa sana si Jose papunta sa matanda upang tulungan ito, nang biglang may isang kamay ang humawak sa kanyang mga paa. Dahilan para matumba siya at bumaon ang dulo ng baril niya sa lupa. Habang nakahiga siya sa lupa, ay nilingon niya ang humawak sa kanyang paa. At maniwala kayo o hindi, nanlilisik ang mata ng taong yun at nakalabas ang mga ngipin na handang-handa ng sakmalin si Jose. Agad niya itong pinaputukan at tinamaan ang nilalang sa ulo. Basag ang bungo nito dahil ang hawak na baril ni Jose noon ay isang Magnum 357. Sabog ang ulo ng taong yun. Ngunit laking gulat niya dahil kumikilos pa din ang katawan nito papunta sa kanya. At mula sa likod ng lalaking yon ay may lumitaw namang isa pang lalaki at sinaksak ito ng itak mula sa likod na agad namang ikinamatay ng kung anong nilalang na yon. Ayos ka lang ba? Pasensya ka na't nahuli ako ng dating. Wika ng lalaki. Agad naman itong itinayo ni Jose. Pagtingin niya sa matanda, ay nagpapagpag na ito ng mga alikabok sa kanyang katawan. Agad itong nilapitan ni Jose at tinanong, "Manong, ayos lang ba kayo?" Bungad nito. Oo naman, wala itong mga sugat na to kaya huwag kang mag-alala. O ano bata, ngayon ba naniniwala ka na? Wika ng matanda na agad namang nakapagpatahimik kay Jose. Dahil hindi niya akalaing totoo pala ang sinasabi ng matanda sa kanya. Inaya niya ang matanda upang pumasok sa loob ng villa para magamot ang mga pasa nito at makahigop na din ng mainit na kape. Sumama naman ang matanda at nang nakaupo na sila sa veranda ng villa, ay agad namang dumating ang mayor. Laking gulat ni Jose nang kinamayan nito ang matanda. Maraming salamat sa tulong ninyo, Tio Alvaro. Buti na lang talaga at nanatili kayo dito. Ano kaya ang mangyayari sa amin kung hindi kayo dumating? Bungad ng mayor habang papaupo ito sa tabi ng matanda. Walang anuman, Joaquin. Ginagawa ko lang ang tungkulin ko. Isa pa, malaki ang utang na loob ko sa iyong tiyuhin nung tinulungan niya ang aking maestro. Kaya huwag kang magpasalamat sa akin. Sa halip ay pasalamatan mo itong alalay mo. Dahil kung hindi sa kanya, malamang sa malamang ay wala na din ako. Wika ng matanda na Alvaro pala ang pangalan. Nilingon naman ng mayor si Jose. Aba, bayani na pala ang bodyguard ko, ha? O ano, naniniwala ka na ba sa mga sinasabi ko? Nakangiting wika ni Joaquin kay Jose. Alam mo, boss, kahit na halo-halo pa din ang laman ng isip ko, hindi ko may tatanggi yung mga pangyayari kanina. Paano kung hindi maniniwala? Ako mismo ang nakakita kung paano sumabog ang ulo ng isang tao at patuloy pa rin tong gumagapang. Sige nga, ano ang tawag mo dun? Tugon ni Jose at tinawanan lang siya ng mga kasama niya sa veranda. O ito, para sa iyo ito. Kalakip niya ng isang libreta na may mga dasal. Magdebosyon ka at sundin ang mga nakasulat dyan. Dahil tsak na, hahabuling ka na ng mga yon. Kaya kung ayaw mong mamatay ng wala sa oras,
Sundin mo ang mga habiling ko. Wika ng matanda. At agad na din silang umalis. Nung wala na ang mga ito, binuksan ni Jose ang isang itim na sisidlan na ibinigay sa kanya ng matanda. Isa itong medalyon na may mga letra at simbolong nakaukit. May kasama din itong isang maliit na libreta. Hindi rin malinaw kay Jose kung ano ang tawag sa medalyon na yon. Hindi na din niya nagawa pang itanong sa matanda dahil sa kinabukasan ay babalik na sila sa kanilang bayan. Pagdating ni Jose sa kanilang bahay, agad nitong niyakap ang kanyang ina. Sandali lang siyang nanatili sa kanila kasi meron na naman silang meeting na dadaluhan ni Mayor. At saktong ang meeting na ito ay lalahukan ng mga kawani ng simbahan. Nasabi ni Jose sa kanyang sarili na, "Pagkakataon ko nang malaman ang tungkol sa medalyon." Nakatitiyak si Jose na alam ito ng pari, kaya inisip niya na pagkatapos ng meeting na yon ay agad niyang tatanungin yung pari. Matapos nga ang meeting, agad niyang tinungo ang sasakyan ng pari. Sakto namang katabi lang ito ng sasakyan ng mayor. Akmang sasakay na ito sa kanyang sasakyan, kaya dali-dali siyang hinarang ni Jose. Father, sandali lang ho. Meron lang akong itatanong sa inyo. Siya nga po pala, Jose po ang pangalan ko at ako po ang bodyguard ng mayor. Sana po paunlakan ninyo ko ng kahit ilang saglit lang. Wika ni Jose. Agad namang ngumiti ang pari sa kanya at tumugon ito ng, Siyempre naman. At mukhang mahalaga ang tanong na yan. Halika, sa amin ka na sumabay. Tutal sa munisipyo din naman ang aming punta. Sa loob na tayo ng sasakyan mag-usap. wika ng pare. Agad namang nagpaalam si Jose sa mayor at pumayag naman ito. Dahil alam nito na maaaring masagot ng pari ang katanungan ni Jose. Habang nasa sasakyan sila, kaagad namang inilabas ni Jose ang kanyang medalyon. Father, ano po ba ang medalyong ito? At itong mga dasal sa libreta, alam niyo po ba kung ano ang mga ito? Agad na tanong ni Jose na ikinagulat ng pari at napa-sign of the cross pa ito at hinawakan yung medalyon. Itong medalyon ng Sator Coronados. At ang dasal na ito ay mga basag ng mga simbolo. Sino ang nagbigay nito sa'yo? Gulat na tanong ng pari. Isa pong matanda sa Evisan, Father. Ibinigay niya po ito sa akin pamproteksyon daw to eh. Pero hindi ko alam kung papaano paganahin. Tugon ni Jose. Sundin mo lamang ang mga alituntuning ito, iho. At tiyak hindi ka magkakamali. Isaalang-alang mo din ang diwa at alintuntunin ng medalyon at ang tataglayin mong kapangyarihan mula dito. Dahil ito ay mga lihim na karunungang mula sa Diyos. Mapalad ka na napagkalooban ka nito. Kaya gamitin mo ito sa kabutihan. Kilala ko ang taong nagkaloob sa iyo nito. At alam ko na may dahilan siya kung bakit ikaw ang kanyang piniling pagkalooban. At yon ay ang kabutihang taglay mo. Kaya na may magagamit mo ito sa tamang pamamaraan, iho. Nako, makapangyarihan ang medalyon na ito. Wika ng pari. Pagdating nila sa munisipyo, agad nang nagpaalam ang pari. Si Jose naman ay nalinawan sa lahat ng kanyang mga katanungan. Sinunod niya ang mga habilin sa kanya ng pari at ang mga alituntunin ng pagdedebosyon na nakasaad sa libreta. At sa loob ng mga panahon ng pagdedebosyon ni Jose, ay mas lalo pa niyang napagbuti ang kanyang pagkatao. Naramdaman din niya ang presensya ng Panginoon sa lahat ng kanyang ginagawa. At naging ugali na din ni Jose ang magdasal sa tuwing aalis o may lalakarin sila ng mayor.
At dahil na din sa taglay na kapangyarihan ng kanyang medalyon, ay halos hindi na nagsusukbit ng baril si Jose. Dahil napapansin ni Jose na kusang lumalayo ang kapahamakan sa kanila saan man sila magpunta. Sa kasalukuyang panahon, ay isa ng gobernador ng probinsya ng Capiz ang dating mayor. At dahil sa taglay nitong kabaitan, ay minahal siya ng mga tao. At dahil sa proteksyon ni Jose, ay nanatili siyang ligtas na labis naman niyang ipinagpapasalamat. Dahil nakasumpong siya ng isang taong may likas na kabutihan at mahigpit na pananampalataya sa Diyos. At bukod pa dito, ay meron din siyang tangang-tangang makapangyarihan ng medalyon na kung tawagin ay Sator Coronados. Okay, shoutout ko muna yung mga bagong warrior members natin na sina Nikki Galego, Joseph Kahulaw, Richard Mitra. Ito naman para sa mga nag-renew ng badge, andyan sina Putahe ni Shucks, JS Marino Vlogs, at kay Edison Gatdula. Ito naman para sa mga random subs natin na nag-comment sa pangil ng kidlat pinned comment. Andyan sina Dimples Yumi, Rhea Tionco, Lulu Quiza, Cypher Chow TV, Gerald Fuentes, Glendale Arguelles, Jeric Ferrer, Richard Rivera, Jane Salanatin, Sharon Retizo, Herman Shoson, Kent Amizola, Maricel Sarmiento, Bunek Bautista, Riza May Encabo, Mark Dexter Tagalog, Leona Beramo, Nino Cabañeros, Herman Shoson, Norman Pancho, Aidan, The Mind Gamer, Renan Kapuyan, Mortred G, Ratsmite, Don Pulube, Archie Divino, Mali Francisco, Josel Bacalso, Steffi Jane Park, Fuebe Ompoy, Kiers Gomez, Camillion Juti, Melanie Gopez Pascua, Joan Abiera, Anime Lover, Kimi, Crisdom Mansila 09, Ricky Gubaton, Ja J, CM, Art Villa, Win Nat Yap, Rion Walker X, Mary Grace Sanchez, Maki Moko TV, Jonalyn Alfantaku, at kay Gino Dos. Ayan sobrang dami kong na-shoutout. Okay yung ganito, sobrang healthy nung comment section natin kasi walang nag-flood. Sana sa susunod ganito ulit. Comment kayo sa pinned comment nitong kwento na to, tapos shoutout ko kayo sa video na merong shoutout. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.